Okay, hello guys! Welcome to my channel. Okay, so for today, ang i-share ko naman sa inyo is how to do the nail polish. Ayan, kasi ever since hindi ako pumupunta talaga sa mga salon to do my nails. Okay, even sa pa ako, ayan, so manicure, pedicure na sinasabi natin, I'll do it on my own talaga. Okay, so takot ako na may hahawak sa aking mga kamay at sa paa. Kaya, so, pre-practice ko talaga ang sarili ko to do it on my own. Okay, so ito yung isa kong talent na to. Okay, so, I can do also nail art, pero wala dito yung mga gamit ko ng pang nail art. So, just plain nail polish, then I show you how to apply it on my nails. Okay, so this is it. Ayan. Nilinis ko na po siya. Naalis ko na yung mga cuticles. Ayan, nandyan. So, malinis na siya. Ready na po siyang lagyan natin ng nail polish. So, come on guys. Ipapakita ko sa inyo kung paano ka-applyan ng nail polish ang aking nails. Okay. So, this is Touch of Tan. Okay, yung color niya. So, mahilig po ako sa light colors. Okay. So, ito din po yung I will try this one, yung glitters. Okay, so yan ang ating ilalagay. And syempre, pag mag-a-apply tayo ng nail polish, always maglalagay tayo ng base na tinatawag. So, this is a colorless nail polish. Okay, so first, this is our first step. Lalagyan natin ng base ang ating nails. Okay, so may base siya dapat. Okay? So, para hindi nasisira yung mga po natin. Then, mas matagal po talaga pag mayroong base ang ating nail polish na ilalagay. So, ito na yun. Yeah. So, this is our base. So, top coat. May iba pa rin yung top coat natin na tinatawag. So, this is only our base. So, yung ating left hand, ayan. So, ganyan ako kabilis gumawa ng nail polish ko. So, naglagay tayo ng base natin. Okay, para kakapit talaga yung ating nail polish na ilalagay yung Touch of Tan. Okay, eto na. Sarado natin lagi kasi madaling tumigas yung nail polish pag naka-open. Okay. So, this is it. Ayan. Nalagyan na natin siya ng ating base. So, next in line is our Touch of Tan. Ito na yung pinaka-main nail polish natin. Okay. So, we'll do it. So, ito, pag mga ganitong kulay, ginagawa ko to 2-coat talaga siya. So, 2 coatings tayo dito. Okay, so ang ganda ng kulay. Light lang siya pero so elegant. Gustong gusto ko to actually. Favorite color ko to pag nilalagay sa kamay ko. Okay? So nakita nyo guys, ganun kasimple lang gumawa. So try nyo din pong i-practice ang mga sarili nyo na ginagawa nyo ang pag-nail polish. Okay, so matatapos na. Last one dito sa ating right hand. So, ayan na. Okay. So, ito na yan guys. Oh. Tapos yung sa first coat natin sa right hand. Okay, so second coating na tayo. Then, bago naman yung left hand natin. Okay. So, lumalabas talaga ang color ng isang nail polish. Either it is applied in 3 coat or 2 coats only. Pero pag mga mas lighter color, it's better to apply 3 coats. Okay? Para mas makita mo talaga yung color niya. Kasi pag 1 coat or 2 coats lang, super light siya. So, hindi mo siya ma-appreciate yung color niya. So, better experiment this kung maganda ba siya sa 1 coat or 2 coats or 3 coats. So, para sa akin, based sa experience ko na sa paglalagay ng mga nail polish, basta lighter color,
Either it's 2 coat or 3 coats. Okay. So, ayan. Tapos na yung right hand natin. Okay? So, this is the touch of tan. So, patutuyuin muna natin siya. I-rest natin siya ng, hanggang matapos yung sa apply natin sa left hand. Then, bago natin ilalagay yung ating glitters. Ayan. So, actually, glitters is pampatibay ng cutics natin. Yung mga nail polish natin. Okay? So, let's go to our left hand. Okay. So, first coat natin sa left hand, guys. This one. Okay, first coat. Ganyan lang. Pag nasanay kayo nito, guys, wala na yung yung parang nasusobrahan nyo yung pag-apply sa kuko. Naglalagpas-lagpas na pag na-master nyo na yan, na kayo na mismo ang nag-a-apply sa sarili nyo. So this is it. Okay, so next coat. Then mag-a-apply tayo ng pag-glitters natin. Ang ganda ng color niya. So this is touch of tan. Yan yung mga talent ko when it comes to beauty. Okay, so we're done. So, laging naka-close ang nail polish kasi pag na-open to, mas madali siyang mag-evaporate, so tumitigas siya. Okay, so this is it. So, 2 coats siya, guys. Okay. So, i-rest lang natin siya ng mga 5 minutes and I show you again pag-apply ng ating glitters. Okay. So, guys, ayan. So, ready na siyang lagyan ng ating glitters. Okay. So, this is the last one na application natin. Ang ating glitters. So, i-apply na natin, guys. Start from the right hand. Okay, ganda. Kumikinang-kinang. So, mahal na rin ang pagpalinis ng mga kuko natin. Medyo tumaas ngayon ng kunti ang bayad. Medyo nakaless kayo ng gastos. Kasi kayo na, yung gastos nyo lang yung nail polish. Okay? So, tingnan nyo. Ayan na siya. Oh, may pakinang-kinang na siya. Ang ganda. Cute siya. Okay, so next is our left hand. Okay. Tingnan, matatapos na. So, saglit lang naman yung yung pag-apply ng nail polish. Basta gamay na gamay nyo na yan, ay apply. Natututo na kayong gawin ng mag-isa. So, ayan, may pag-glitters talaga siya. Okay. So, we're done, guys. Ayan. So, yan lang yung simple nating paggawa ng ating nail polish on our own. Okay, so thank you so much, guys, for watching all my videos. Ayan. So, naway nagustuhan nyo ang ginawa kong video. I-share ko lang sa inyo kung paano ko ginagawa ang aking nail polish. Okay, kasi minsan pag nagla-livestream ako at nakikita yung nail polish ko, nagtatanong sila kung ano ang color, saan ako nagpagawa. So, this is touch of tan. Ang color ko ngayon, di ba? Yung pinalitan ko, avocado green. Yung last week ko na nail polish sa kamay is avocado green. So, this is touch of tan. Okay? So, thank you so much, guys.